Guys, kapag naon yung susi, pumipitik yung kanyang oil pressure, indicator dito, nagkaroon siya ng blink Tingnan nyo mga boss pumipitik-pitik nagkaroon siya ng blink Tumutunog yung relay sa likuran. Dito sa katabi ng main fuse niya, malapit sa battery, tingnan natin tumutunog ang kanyang relay. Ito ang nakakibutay. Ito yung tumutunog Ito. At saka isa pa, ayaw lumabas yung heater indicator sa kanyang dashboard Off muna natin ang susi. Tinanggal muna namin yung kanyang battery kasi sabi ng kasama ko nagkaroon daw ng grounded Pero hindi ko alam kasi ngayon ko pa lang ito na experience A few moments later. Ito na yung pinalit namin Bagong battery na to guys. Nang mapalitan ko, hindi na tumutunog ang kanyang relay, heater relay. At ito naman yung kanyang luma. Pudpud na Nasira kasi ang battery clamp nito, kaya iniipit nila sa vice grip, kaya napudpud ang resulta. So mga boss, napalitan natin ito ng isang battery So ito, Motolite. Dahil yung kakilala ko, ganito raw ang nangyari dati sa kanyang bunggo Kaya umuwi muna ako kanina at kumuha ng isang battery. Nagana na yung kanyang headlight umilaw na. So kanina mga boss, nang i-on ko ang headlight, ayaw umilaw Tanging park light niya lamang yung umilaw. So tingnan natin dito sa kanyang dashboard kung magkaroon ba ito ng heater, kasi nung luma na battery ang kinabit pa, ayaw lumabas dito sa dashboard niya yung heater. So tingnan natin kasi napalitan na natin ng bagong battery. I-on natin ang susi. So tingnan natin dito sa kanyang dashboard kung may pumipitik pa ba at kung mawawala na ba yung continuous na tunog ng relay. Lumabas na So did yung kanyang battery. Pero pwede naman yun ma-repair sa mga battery repair shop So ano sa palagay niyo guys? Anong nangyari sa kanyang battery? Hindi ko ito alam guys. Hindi kasi ako eksperto. So share ko lang ito sa mga nakabunggo. Nga pala ang engine nito guys 3.0, kasi natap overhaul ko ito dati nang bumili kami ng gasket, at hindi ko na tandaan kung kailan. Basta ngayon lang ito na mga taon lagot ako. Ano yung sample niyo? Tagpakita ko. Sa searcher dahil pero wala na ini. Mag-orderon pa silong pamabot. So mga boss, ang bunggo na ito may time rin na itulak nang hindi pa ito napalitan natin ng battery Kaya istudyohan muna natin ito ng balor mga 3 hours Standby muna tayo sandali lang at babalikan natin to. 3 hours later. So mga boss, andito na at bumalik tayo kasi sabi ng may-ari may time daw na itulak ang bunggo na ito So tingnan natin kung magi-start ba siya para malaman natin kung hindi ba discharge ang battery. So mga boss, gabi na pero okay lang, ganon naman talaga ang buhay. So nagana, umandar ba? Umandar nga. So bukas
last game, babalikan ko pa rin ito, no? Para malaman natin kung magtulak pa ba si boss, yung may-ari nito. Kasi kadalasan kasi pag yung tulak, yung battery mo ma-discharge, nasa alternator or maluwag yung belt mo, at kailangan lagyan mo ng silicone yung fan bleed mo, no? So bukas babalikan ko pa ito. Ilagay ko na itong cover sa kanyang pan, no? Sa kanyang pan, ilagay ko na. So nagabihan na tayo, no? Mga boss, ma'am, sir. Pero babalikan pa rin natin to bukas, no? At atin to paanda rin kung gagana ba. Good morning sa inyong lahat, mga boss. Binalikan natin ngayon, no? Kasi ang sabi ko na babalikan ko ito ng umaga, no? At itesting natin kung aandar ba ang makina na to. So nagana, no? Umandar pa rin. Saka yung kanyang battery may diferensya na talaga, no? So wag niyong kalimutan i-subscribe ng ating channel, mga boss. So yun lang, mga boss, no? At hanggang dito na lang yung videos natin, no? Maraming salamat sa inyong panonood.